Hello guys and welcome to my channel Mike TV, and this is Draconia Saga Pilipinas. Ayan, so kung bago pa lang sa aking channel, i-hit mo na yung subscribe button at yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ni Kuya Mike. So today is October 23, so bagong update na naman ni Draconia Saga. So let's check this out. Let's go! So check na natin kung ano bang bago ngayon dito sa bagong update. Syempre, event. Meron tayong bagong event. Itong weekly tales natin. So, it is more on talisman, no? It's more on rebirth ng inyo, mga drakais, no? The more rebirth, the more chances of winning. So, paramihan lang ng rebirth to, no? Rebirth 10 times, 20 times, 30 times, at 50 times hanggang 80 times to get rebirth talisman, small hawthorn, and syempre itong rundas. Itong rundas na to para sa ano natin to, armament. Para sa ating, ayan, dito sa ating armament, Draco armament. And meron na rin po tayong tinatawag na runes, no? Mga runes para sa ating Draco armament. So naka-unlock pa lang sa akin dito is yung aking Draco claw, no? So kailangan ko po palang i-level 10 to. May gali. Alright, so ito yung mga bagong update natin. And also, meron tayong bagong event. Itong tinatawag na Dragon Vanguard. So, sa Dragon Vanguard, dito natin makukuha yung sa mga, sa Draco armament natin. Ayan, Supersonic Claw Sack, Supreme Rune Sack, Superior Rune Sack, para paulit-ulit lang. Advanced Rune Sack, no, Basic Runes, Molten Heart. Itong Molten Heart, kailangan natin to para sa ating engrave, sa ating equipment, no? Meron na rin po tayong equipment. Engrave. Then, ito naman yung sa Draco Mount engrave naman natin. Itong Rune Dust, kailangan natin. Soul Shard. And, dito sa update na yan, available lang siya every Tuesday and Thursday, no? So, wag na yung palalagpasin yan. Alright? And sa ating workshop naman, meron tayong engrave, yung sinabi ko nga kanina, is itong character gear. So, kailangan pa rin natin, syempre, ng engraving knife, yung kaninang sinabi ko, yung molten something. Kailangan natin yun. Saan ba yun? Dito sa more event, Dragon Vanguard. Ito, yung molten. Ang molten, yan yung pampa-level up ng stars ng ating equipment sa engrave. At ito naman yung pang-level up ng stars ng ating mga Draco Mount, no? Ayan. So, balik tayo sa workshop. Click engrave. Ayan. So, pwede rin siyang i-reset, no? Para mapalitan yung original attributes natin. So, kailangan mo ng engraving. Reset stone. Ayan, alright. Grabe, ang dami yung bago ah. May bago na naman pagkaagastusan ng mga whalers ngayon, no? So, ayan. And, syempre, kailangan nyo ng maraming smelting points, no? Ako, naubos yung smelting points ko, kakakrap ko ng mga equipment. Ano ba yan? Sayang, kung alam ko lang talaga, no? Pero, madali naman yan. Kahit pwede naman tayong mag-farm, eh. No? Ng smelting points. Doon sa Dragon Hunter Mission, no? Unlimited farming. So, ano pang bago? Mapapalitan yung ating Dragon Rush ng advanced na red and blue, no? Alam niyo naman red and blue para sa PVP, no? So, yan yung mga bagong darating. So, yan, mag-e-end na tong Dragon Rush na ano, na event na to, mag-e-end na siya. Alright? So, mapapalitan siya ng red and blue ulit. So, next, meron tayong tinatawag na, saan ba yun? Yung sa ating mga Drakites naman, guys, meron na siyang bagong update, itong transfusion. So, itong transfusion na to, kailangan mo ng item para yung pwede mo nang mailipat yung star trail at yung extra attributes ng UR Drakite mo sa another UR Drakite. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa, no? First time
First time ninyong makikita kung paano siya gamitin. So, ito yung tinatawag na transfusion stone. Saan ba yung transfusion stone na yun? Ba't nawala? Ito. Transfusion stone. So, ang ginagawa nito, used to transfer a UR Drakite star trail and extra attributes to another UR Drakite. So, kung meron kang Drakite na inis ka na at gusto mo nang ilipat yung kanyang star trail at yung kanyang extra attribute sa another UR Drakite na magiging Drakite mo for the rest of your life, pwede mong gamitin itong transfusion stone, no? So, samahan nyo ako at tara, subukan natin kung paano siya ginagawa. So, punta rin Drakite. So, ang gusto kong UR Drakite natatransferan ay itong si Shiba, no? Ayan si Shiba. So, click natin transfusion. Hanap tayo ng UR Drakite na medyo mataas yung star trail at yung medyo maganda-ganda yung extra attribute. So, meron ako niyan. So, gusto ko na, matagal ko nang gustong palitan tong si Dahlia, no? So, ang kanyang star trail is 18 and yung kanyang extra attributes is critical rate bonus at multiplier, almost max yan yung multiplier bonus. So, select natin to si Dahlia. Then, tara, gamitin na natin tong transfusion stone. Let's go! So, transfusion, let's go! Alright! So, nakuha natin yung na-transfer na natin kay Shiba. Oo, diba? Ayan, no, star trail niya is 18! At yung kanyang rebirth na lipat rin is yung critical rate bonus at critical multiplier bonus. Oo, diba? Pero yung level niya, ano level na nito? Upgrade natin. Level 1. So, kailangan natin i-max to. Alright, i-max na natin siya. O, level 18 na, guys. Ayan, no? Diba, nalipat natin. Pati level niya, pati yung star trail, pati yung kanyang rebirth, no? Extra attributes. Tara, ilagay na natin dito. Saan na siya? Ayun, dito natin ilalagay. Si Shiba, let's go. Grabe, ang ganda nun, ha? Ang ganda ng update ngayon, ha? So, pwede mo palang ilipat yung ano, lahat, no? Trans yung star trail at yung kanyang extra attributes. Hayos. Rebirth, oh, nailipat natin. May gali. So, yan yung ating bagong update ngayon, guys. Actually, marami pa. Hindi ko na muna ma-discuss, no? So, dito lang muna tayo sa transfusion stone. Ayos. Yan, transfusion. So, wala na akong transfusion stone, eh. No? So, saan kaya mabibili yun? O nga pala, guys, sa shop natin, may bago tayong minion. Pakita ko lang sa inyo. Ang minion natin is yung si Jellyface. Ayan. Eto. Yung si Faye. At si Ultimate Form. No? Si Faye naman, maganda to. Ayan, no? Tingnan nyo yung kanyang benefit. No? While in Draco Mount status, negate 1 fatal blow and gain. HP shield worth 1,000%. Grabe naman yan. For 3 seconds, sobrang ano nito, ha? Sobrang OP nito, ha? Parang 1,000% na HP. Isipin nyo kung meron kang 100k na HP times 1,000. Oh my God. Yung shield, no? So, for 3 seconds. So, ito yung bago, pero mabibili mo lang siya using, oh my God, Prismites. Yan, kailangan mo ng Prismites para makabili ka nito, no? Alright. So, pwede mo naman ibenta yung gold mo para ang kapalit ay Prismites. So, pwede naman yun. Kahit hindi ka gumagastos, basta maraming kang gold, pwede kang makakuha ng Prismites. So, yun siya. No? Mabibili mo siya sa shop. Dito. Saan ba yun? Drakite, Workshop, Pogli, Draco Mount, Armament. Saan yun? Ito, oh. 150 Prismites per ano, no? Per piece. Naku, ang sakit naman nito sa bulsa. So, yun guys, no? Yun lang. And again, maraming salamat sa panonood ninyo, no? So, nag-enjoy ako dun sa transfusion na yun, na nagulat ako. So, sana kayo rin. Ayan. So, okay, maraming salamat and kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating
videos. Yan. So, enjoy nyo yung update ngayon, guys. Let's go!